Wala na sila kadawat. Mga tao na sila nga wa kadawat sa kuan. Nalikramo na sila kay wala sila kadawat ng nabahaan, nalunupan. Ha? Higti niya, kuha na oh. Higti ba, higti? Higti ba? Ya, kanisad siya. Oh, ay, kanisa na ngayon na siya. Si Chiria. Higti? Ano ka mga kamadato? Anong pag-vlog mo? Ay, ang mga wakadawatan, hindi kramo. Ay, mandato kaya kasi mong pag-vlog. Ayaw siya magkalimit yung buang nga ka. Oy, ang sampang ka, napasikat sa ka. Ha, napasikat sa ka diha. Ikaw may mga kadawat ka. Kami kadawat. May mga, ay katawa. Anak lang. Ano, Jod? Reklamo, Jod, ang mga kadawat. Pero tagay kong kapoy. Kapoy, may ila. May na itong nakalibo. Ila ba ito? Ayun na. Alahas pa lang manu. Ada ka gimulan? Yes. Ada ka alan. Oh, ano na kung alan? Uy, no. Mora na may kasultilay. Iluin ako, Jun. Lalabi na ka ng kupad. Ang kupad, lagi ko nakuhanan na. Anak ko ng kupad. Mag-ilis na kaya. Tunga mo. Tunga mo sa bahin. Kasing kumil kapin. Jun. Awa mo ko. Tunga. Naday tupad. Tunga, tunga na manilihik ka niya. Di ka masilihik ko niya. Apil ka sa lista niya. Inigdawat ni mo, tunga. Yatay. O daray. Period.